Yo, what's up mga idol? Magandang hapon po pala sa inyong lahat. At welcome back again sa ating panibagong vlog. So sa vlog pala na to mga idol, papunta pala tayo ng Bulinaw para change oil Raptor na pula. At tamang tama na pupunta rin tayo ng Bulinaw mga idol, no? Dahil may napansin kasi ako dito kay Raptor na pula. So umingay yung dito sa part ng kadena, tapos hindi ko mahanap kung saan yung pinanggagalingan ng ingay mga idol, no? So mamaya mga idol, no, pag tumatakbo tayo, ipaparinig ko sa inyo. So napakaingay. Tapos nung nakarang araw chinek ko siya, hinigpitan ko na yung kadena, naglangis na ako ng kadena, pero wala pa rin, ganun pa rin yung ingay niya mga idol, no? So yun yung isang dahilan kaya pupunta tayo ng Bulinaw para ipa-check up natin si Raptor na pula. Kasi hindi ko alam, baka mamaya bearing na pala. Alright, so bago tayo magpatuloy, isang mabilis ang intro muna tayo mga idol. Alright mga idol, no? So papakinggan natin yung ingay dito sa may bandang kadena. Ayan, no? Subukan ulit natin mga idol, no? Ayan, no? Oh, yun, naririnig nyo mga idol, napakalakas, diba? Para siyang para siyang nag-uumpugan na bakal. Oh, napakalakas mga idol, no? Oh, yan. Napakalakas mga idol. Alright mga idol, no? So narinig nyo naman yung napakalakas na ingay. So hindi ko alam kung saan nanggagaling yun mga idol, no? Pero dito sa may part ng engine sprocket. So binuksan ko na to, nilinisan ko na, tapos chinek ko kung may tama ba yung engine sprocket, pero wala naman. So yun ang ipupunta natin sa Bulinaw mga idol, kasi kinakabahan na ako. So narinig nyo naman, diba, napakalakas. Di bali yung change oil, kasi kahit na hindi pa natin may change oil hanggang sa 1,500 na takbo nya, walang magiging problema. Kaso ito nga lang, napakalaking problema to, kasi hindi ko talaga mahanap kung saan pinagmumulan ng ingay. Maaari sa loob ng makina o sa side bearing, hindi natin alam, pero wag naman sana. So yun yung ipupunta natin sa Guanson, Bulinaw mga idol, no? So mamaya mag-update na lang tayo mamaya pag nandun na tayo sa Guanson mga idol. Alright, so kita-kits po tayo dun. Alright mga idol, no? So nandito na tayo sa may Guanson. So kakarating lang natin mga idol. Yun pala si Boss Aris, ah. Ayos lang, boss. Pahinga muna saglit. Change oil sa kakwan. Yung sa may talagang maingay talaga siya. Oo, sobrang ingay. Kadena? Ha? Sa kadena? Hindi ko alam, pero nilangisan ko na yung kadena. Nilinisan ko na rin, hinigpitan ko ng konti. Ganun pa rin, maingay talaga. Sa likod? Sa bandang likuran? Parang dito sa harapan eh. Oo. So, di na tayo dumiretso dun sa opisina, dito na agad kay Sir Aris.
Parang tug, tug, tug. Parang nag-uumpugan na bakal, parang gano'n. Kumakaskas, parang kumakaskas. Oo. So mamaya na tayo papasok dun sa may opisina nila para mag-order tayo ng langis mga idol na. So road trip lang muna ni Boss Aris. Ano idol? Kailan? Oo. Sobrang higpit. Ha? Sobrang higpit ng Hindi, kadena. kahit na maluwag, Yan, oh. ganun pa rin. Oo. Kahit na saktuan lang. Sobrang higpit. Oo. ito. Pero sobrang higpit ang ano. Yan o. Para ng ano yan sir, para ng string ng gitara. Hindi dapat Ha? ganyan ang hindi dapat ganito ang adjustment niya kasi pag sinakyan mo pa to, yung swing arm mo aangat na ganun, may hila pa niya. Di, kasi Sobra. kaninang umaga maluwag siya. Oo sir, inigpitan mo lang. Ganun pa rin, napakaingay kaninang umaga kaya hinigpitan ko na para kasi sabi ko baka mamaya bumitaw eh. Sobrang higpit naman. Oo. Kawawa ang sprocket yan, magiging sprocket. Versado yung sprocket niya. Order mo na ako lang sir. Ay, sige. Tingnan muna natin. Kung anong gusto. Kawawa ang engine sprocket mo nito. Dilim dito. Ito kabila. Ay, no. Ito ito ma'am. Pwedeng mag-conto ako ng change oil po siya. Apo. Doon na lang yung job order, sir. Doon na lang po. Saan? Ah, dito. Guys, so mag-order muna tayo ng langis na highlight. Pinapron ko. Mag-apron sana po ako ng langis. Teacher na rin ha? Assets. Sarang din siya ng... Sama na? Ay, ka? Ano, pang scooter. Aking set na to sir. Ka? Set, pag pinalitan. Ay, kailangan ng palitan yan? Oo sir, ano, ito ang naririnig natin umiingay yun. Ay, yan na yan. O maluwag na. Ay, yun lang. Ayan o. Kasi natatakot ako. Akala ko kung side bearing na o ano. Ito. Dalawa yun. Pero di ba si sobra-sobra na yung langis cut, di ba ni Bian sa Sarbain daw? Oo. Diyan lahat yun man, mas man. Napawit na na. Nakalagay dyan man sa mababukot, di ba matagal kung wala, hindi pumasok. Kaya napawit na rin na ito. Ay, pinadala na yun, ma'am. Ha? Alright mga idol, no? So kadena raw yung sira, kailangan ng palitan. Umaangat na kasi siya sir, hindi ko minsan kumakabyos na lang yung ngipin nung kadena mo. Ay, Parang tuk tuk Oo sir, tuk. kumakabyos. Dahil dito, ito, yun lang. dapat ito, hindi ganyan, hindi naangat to. Yan o. Ay, maluwag na nga. Maluwag talaga yan. So ito ang naririnig na, pag pumersa yan, at kumabyos siya sa ngipin nitong ano, yung ngipin ng sprocket. Pero wala kayong stock dyan sir. Order lang na sir. No order. Mga magkano kaya yan? Magkano set nito Madam Jules? Sprocket ka din ha? Ay, check ko na lang. Yung set na? Oo. Pati yung sprocket sir. Oo sir, set yan. Kasi kung may ano, kung itong kadena lang papalitan natin at medyo manipis na rin yung ngipin nito sir, ganun din naman yung epekto niya, maluwag pa rin. So talagang kailangan palitan. At saka Maintenance talaga na. pudpud na rin talaga siya. Pudpud na rin. Pudpud na yung sprocket mo. Kasi talagang kinakabahan na ako. Di ba nagsabi ako sa iyo nung nakarang
Nag-con ako na maingay na. Sir. In-adjust lang natin yun. Hindi, diba? hindi, in-adjust lang pero hindi talaga nawala. Eh sabi ko, yantay ko na change oil para mensanan. Umaangat na kasi yung sprocket, yung kadena niya. Umaangat siya, kaya ganyan. Pinabahan na ako, kala ko side bearing na. Alright mga idol, so yun ang naging yun yung nakitaan pala nila, no. Kailangan ng palitan yung sprocket. Pero sprocket ba harap likod? Harap likod. Yo. Papalitan. Yun. Sprocket harap likod, tapos yung kadena. Ako yung, Ito nga nasa. Uy, yan o. Winner X Yung siya, matigas. Ay pa, oo nga no. Yan, sir. So example pala itong Winner X. Hilain mo paangat. Hindi nga pala umaangat. Tama. Yun. Kahit na maluwag. Kahit na maluwag siya, oo, hindi sir. siya umaangat. Hindi mo Ibig sabihin banat na yun. Oo, sir. Nabahan ako, sobra. Akala ko side dun talaga, yun talaga yung pan ko eh. Parang akala ko side bearing kasi dito talaga eh. Bearing ng dito mo Kasi nararamdaman kahit anong, kahit anong langis ang ginagawa ko, wala. Hindi ka pudpudta talaga siya. Ano ba yung mga naging dahilan ba't nagkaganyan sa? Yung roller niya, sir, ito. Napupudpud din niya ang katagalan. Di ba't may roller yan? Itong roller niya na to. Ay, itong side na yan. Mga bilog-bilog na yan. Yung bahay ng sprocket, sir, yan. Napupudpud yan. Ayun yung nagiging Katagalan. dahilan. Sa katagalan din. Oo, sir. Katagalan din. Kasi marami din nagtatanong sa atin na kung bakit na ganon. Tapos may nagtatanong pala sa atin ng idol Sir Aris na yung Supremo ba ano daw ang mayroon? Oil filter o strainer? Strainer to, sir. Mga Strainer. ilang 40,000 kilometers, sir, bago ka magpalit nun. pero hindi yun Sir, nililinisan. hindi, naman yan, sir, hindi linilinisan. Depende sa langis na gamit mo. Pero Sa pag ganyan, mga ganitong langis, kahit hindi mo nalinisan yan, dahil it's good naman na genuine parts ang gamit. genuine siya. Genuine oil. Pero kung yung mga hindi sa paninira, sir, yung mga Shell Advance, gano'n sa Castrol, talagang kailangan mong ano yun kasi linisan. nababaran, parang nagkakaroon ng lumot kasi sa loob ng makina. Ano ba, pero may nagko-comment kasi sa akin na sabi na pag naglagay ka raw ng langis dagdagan mo daw ng Ay, mga hindi, wonder loop ganyan. Hindi, sir. Ay, mga additives. Hindi kailangan yun, sir. Lalong magkakaroon ng problema ang lining mo nun, sir. Lining. Oo, sir. Napuputpud ang clutch lining. Kasi pinapatay niya yung panglinis ng makina eh. Yung detergent, pinapatay ng additives. Kaya hindi na siya makakalinis ng makina. Kasi yung additives nga, para yung langis mo laging malinaw, di ba? Laging malinaw. Kumpara mo dyan sa itim, mas maigi yung nangingitim yung langis, sir, kaysa yung laging malinaw. Kasi at least alam mong pag umitim na ganyan, nalinisan niya yung loob ng makina mo. Pag ganyan lang Oo, sir. At least natanggal niya yung mga ano sa loob ng makina. Mga carbon deposit. Carbon. Sir. Minsan kung makaka-order ka sa Shopee naman ng sprocket, pwede naman. Para mas mabilis. Kasi kailangan mo na yan eh. Sprocket kadena kung makaka-order ka sa ano. Tapos dali mo na lang dito pag papakapit mo. Sa bagay. Kasi balak ko na balak ko na tanggalin mo na yung sidecar niya kasi ipa-project ko sa itong kulong-kulong na lilinisan ko rin. Kasi medyo kanalawang na rin eh. Ay ano mo lang, papapinturahan. Hindi, ako na mismo. Yun pala yun. Huwag kayong basta-basta magpapabaklas ng makina. Kailangan mo ng budget sa mga trusted mechanic mo. Baka mamaya kadena lang. Yung gagastos kayo ng napakalaki, hindi rin maayos. Yun pala, kadena lang pala. Talaga. Kaya itong mga ganitong problema, sir, huwag kang matakot. Ganito. Hindi kasi siyempre sa akin kasi pag
pag talagang alaga mo yung motor mo, siyempre kahit na kunting ingay lang, kakabahan ka rin eh. Nararamdaman mo na. O, sir, Ah. nakakabahan ka talaga dahil ang tunog niyan, sir, dun sa sprocket na maliit. Di ba? Mas Dun nga, malakas doon, di ba? Sir, kasi pag umikot nga yan, Doon ko na ako yung doon ko sound yan, naririnig lagi eh. doon. Kasi yung pitik nung pitik nito. Hindi rin kaya dahil sa minsan kasi siyempre may mga karga ako kaya nagkakaganyan. Hindi rin siya talagang nagkakaroon ng ganyan na pupudpud yung roller, sir. Sa tagal na rin. Yung roller isang taon na rin, di ba, sir? mahigit po. Oo, mahigit isang taon na rin. So ang takbo niya, nakailang kilometers ka na? Nasa 9,000 na sir. 9,000 na rin. Kailang kung 9,000 kilometers na yan, ibig sabihin siyam na beses na rin na change oil yan. sir. Kasi every 1,000 ako na change oil eh. 1,000. Oo. Pero ito yung langis ko. Oo, sir. May pinadilaw pa yan. Malinaw pa. Ibig sabihin malinis pa yung mga Oo, sir. Saka hindi mo kailangang buksan yung strainer niya dahil makikita mo naman sa langis. 1,534. Okay ma'am. So ito yung mga kailangan na. So ito pala yung i-order natin mga idol na sprocket. Set na to ma'am. Set na po to. 1,535. So yun mga idol no. So yung isang set ng sprocket tapos kadena ang presyo 1,535 dito sa Guanzon. So i-order na rin natin to para mapalitan yung sprocket sa kadena kasi bak pinabayaan natin yan baka mas lalong lalaki yung sira. Alright mga idol no? So ito pala yung mga o-order natin. Sprocket drive. Ito yung presyo 445. Tapos chain drive 455. Sprocket comp final drive on 635. So lahat mga idol is 1,535. So i-order na natin ito mga idol para mapalitan talaga yung sprocket natin kasi ayaw ko rin naman napabayaan yan. So ganun ako mag-alaga ng motor ko mga idol no? Hindi ko pinapabayaan yung mga motor ko. So dito na rin pala natin i-order sa Guanzon, Bulinaw mga idol. Alright mga idol no? So nandito na pala tayo sa bahay. So kanina in-order na po natin yung isang set ng sprocket harap sa kalikod. Tapos isang kadena po yung na-order natin sa halagang 1,535. So doon na po natin in-order sa Guanzon. Pero yung in-order po natin yun na pyesa is original po na parts ng Honda. So, mas ginusto ko ng yun na lang yung kunin ko dahil alam ko na makakasiguro ako na original yung mabibili ko mga idol no. So ito na nga pala yung Raptor na pula natin. So ito yung napansin talaga ng mekaniko sa Guanzon. Ayan o, napakaluwag mga idol. So talagang kinabahan ako kasi akala ko kung ano na yung naging problema kasi nag-adjust na ako ng kadena, naglangis na ako. Pero ganun pa rin, maingay pa rin. So kinabahan na ako mga idol kasi syempre dito nagmumula yung ingay sa may engine sprocket. Akala ko kung may tama na yung aking alagang si Raptor na pula no. Pero yun pala ay pudpud na po yung roller ng kanyang kadena. So yun na po yung maingay. Tapos yung kadena niya is maluwag na rin. Ito yung sinasabi ko. Ayan, maluwag na siya. Ayan mga idol Tapos
yung sprocket niya mga idol is pudpud na rin, so kailangan na talagang palitan. So yun po yung sintomas na kailangan mo nang magpalit ng kadena saka isang set ng sprocket, engine sprocket saka rear sprocket mga idol. So pero yung na-order pala natin is same size pa rin, 1543. So hindi po tayo nagbago ng size ng sprocket mga idol, no. So bago pala tayo magtapos, shoutout nga muna pala sa lahat ng mga nagko-comment sa atin na hanggang ngayon hindi ko pa na-replyan. Gawa nga nung nakaraang vlog natin is nagtinda kami sa piyesta ng Patay. So sa shoutout muna natin yung mga tropa natin. So shoutout nga pala kay Idol Arman Dicam, kay Idol Lower Tune, tapos kay Elisio Roman. At shoutout din pala sa mga nag-comment nung nakaraang linggo, kay Idol Riley Sulod Chinko, kay Idol John Michael Llanera, at kay Idol Juna Dubiso. Ayun. So sa lahat po naman gusto magpa-shoutout, comment po kayo sa baba para may shoutout ko po kayo sa next na vlog natin. So yun lang yung update natin about dito kay Raptor na pula, itong Honda Supremo natin mga idol, no. At abangan nyo pala mga idol dahil babaklasin ko tong si Raptor na pula, no. Isi-single natin siya kasi gawa nga nung yung kulong-kulong mga idol is pipinturahan natin. Tapos gagawin natin dito kay Raptor na pula, i-rides natin siya para makita natin yung gas consumption talaga ng isang Honda Supremo version 3. Alright mga idol, no? So yun lang yung vlog natin ngayong araw. So sana ay nagustuhan nyo tong video na to at may natutunan kayo about sa mga Honda Supremo. So ingat po tayong lahat at God bless po. So see you po sa next na vlog natin mga idol.